Hello mga love ko, good morning. Na-late ako kasi parang, alam niyo yun, parang may nasisense kasi ako na parang, ang dami kong nakikita kasi mga love ko, alam niyo ba, ang hirap-hirap akong gumising sa umaga, may mga nakikita akong umiiyak, may nakikita akong gustong lumapit sa akin, pero alam mo yun, yung bang nahihiya or nagdadalawang isip, tapos yung iba naman na parang kapos, 'di ba? So, kung kapos kayo if ever, ah, i-message nyo ako. Titingnan ko kung ano yung magagawa natin. Siyempre, magbibigay naman ako ng discount. Pero sa mga OFW, mahirap po yun kasi lumalayo. Malayo po kayo eh. Malayo po yung energies ninyo. Marami po ako nakikita na parang ang lungkot-lungkot nila ngayon. Mga love ko, labanan nyo yan. Kasi New Year na. 'Di ba? Mag-New Year na mga love ko, kaya labanan nyo po yan. Ay, nakakalungkot. Malungkot kasi ako. Mayroon ako mga nakikitang tao na hindi sila okay. Seven of Pentacles, Judgment, Eight of Pentacles, Queen of Cups, the High Priestess. Okay. Sa tingin ko may mga blessings sa inyo. Magiging busy kayo mga love ko. Magbubukas ang bagong oportunidad sa inyo. Okay, magbubukas. Seven of Cups, Nine of Swords, Nine of Cups, Death, Six of Pentacles. Grabe, oh. Umaapaw yung kaligayahan. May lungkot akong nakikita dito. Pero, sa tingin ko, goods naman to. Kasi, alam mo, yung mga worry mo sa family mo, labanan mo mga love ko. Kung nagbibigay ito ng sa inyo, ng stress o ano man, wag muna. Okay? Alam kong mahal niyo ang pamilya ninyo. Nakikita ko po yun lahat. Sobra. Pero, kung hindi nyo po kayang labanan yung lungkot na yan, magiging negative tayo sa 2023. 'Di ba? So, labanan po natin yan. Kailangan po nating maging malakas. And don't worry, meron naman ako nakikita dito eh. Mabibigay mo naman ang gusto ng mga pamilya mo. So, ibig sabihin, kahit nahihirapan ka, tinatry mo talaga ang best mo dito, promise. And proud ako sa inyo mga love ko. Kasi kahit gaano kahirap ng buhay, sinubukan nyo pa rin na maging okay. 'Di ba? Ten of Wands, the Fool, Ten of Swords, Page of Pentacles, the Hangman. Grabe, oh. Malakas yung mga breadwinner sa energies natin ngayon. Maraming pagsubok, maraming dinadala, extra baggage sa buhay ninyo. Ngayon, pasan-pasan ninyo. Ano feeling nyo? Ganun eh. May nakikita ako may mga sakit na nanonood sa akin. Okay? Hindi pa naman huli ang lahat. Kung may taning ang buhay nyo, kung malala ang buhay ninyo, kung sa tingin ninyong wala na kayong magagawa sa sakit na yan,
Kung dito man sa mundo na puro paghihirap, puro pangit ang mundo ang binibigay sa inyo, well, sa kabilang buhay, pangako ng Diyos nasa paraiso tayo lahat, 'di ba? So, kapit lang tayo. Alam kong mahirap po ang buhay ngayon. Mahirap ang sitwasyon ninyo. Kasi pasan-pasan nyo talaga. Ang dami nyong problema. Ang hirap-hirap. 'Di ba? Sumusugal pa rin kayo eh. Meron mga gustong sumugal. May maiiwan nata kayo, family o anuman. Or nakaalis ka na. May naiwan kayong pamilya dito sa Pilipinas na sobrang gusto nyo makasama. Yung iba naman baka gusto nyo makasama itong person na ito sa araw ng Pasko or New Year, 'di ba? Yun naman lagi, 'di ba? Gusto naman natin makasama natin ang pamilya natin. Meron mga nakauwi, pero meron mga hindi. Yan. Yan. Wow. May mga inaantay yata kayong someone na nagbebenta ng properties, lupa, or any kind na gamit. Hindi ko alam kung ano to, pero sa tingin ko kaperahan to, business. Okay? May kaperahan. Climb this reading. Napakaganda ng reading natin. The Emperor, Queen of Wands. The Devil. Ang ganda, ang ganda. Okay, mag-alala. So, may mga bad habits akong nakikita dito. Okay. So, alam nyo, meron po talaga tayong tinatawag na sanay na sila. Sanay na sila doon sa ginagawa nila. Sanay na sila sa mga kalokohan, yan. May bisyo sa sugal, bisyo sa tropa, inom, yan. Maraming klaseng bisyo, may nasisense ako dito na ganun. So, kung sa tingin mo mabisyo ang person mo sa inom, sa laan, party o ano man, yan. So, parang connected ka or resonate ka talaga dito sa reading natin. The Justice, the Temperance, Page of Swords, the Moon, Eight of Wands. Okay? So, may nakikita ako dito na parang may bibisita sa'yo or may kukontak, may tatawag. It could be your person. Yan. Pwede rin maaring ibang tao. Yan. Pwede. Yung mga inaantay nyo ng kaperahan or may makukuha kayo. Yan. Meron. Sa tingin ko positive to. Okay? May mga tulong, may mga Seven of Swords, Knight of Cups, the Hierophant, Knight of Pentacles, King of Swords. Wow. So, utang. May lumabas dito, may naantay kayong kabayaran. Okay? May taong nakautang sa inyo. Meron. May nakikita din ako na parang kahit itong tao na ito na marami nang nagawa sa'yo, still pa rin mahal ka niya. 'Di ba? Or itong tao na ito, meron siyang nagawa sa'yo pero mahal na mahal ka niya. Or mahal na mahal mo siya. Pwede. Bahala na kayo mag-divert ng sitwasyon. Basta itong tao na ito, it could be ikaw or siya. Mahal ka niya. Mahal ka niya. Hindi lang siguro siya yung taong vocal. Hindi lang siya yung taong showy. Pero may nakikita ako dito na Seven of Swords. Alam niya sa sarili niya yung mga katangahan niya at kagaguhan niya. 'Di ba? Hindi niya lang 'to masabi. So kayo, may nagbabalak dito, may offer siya sa iyo, May offer siya sa iyo or may isang taong mag-offer sa iyo ng business, magbubukas, may gagawin, may ibibigay, regalo, pwede sa lahat basta po may offer 'to. Okay, Knight of Pentacles and the King of Swords. So parang ikaw ay nag-iisip kung i-go mo ba 'to or hindi. Yan. Ace of Swords,
Knight of Wands, Seven of Wands, Knight of Wands, Five of Cups. Yan. Nandito naman tayo sa sitwasyon na to na ang dami-dami ng ginawa sa'yo ng tao na ito pero nai-stuck ka sa kanya. 'Di ba? Itong tao na ito nagdesisyon na talagang pumili. Pumili sa isang bagay. So, nandito na ginawa niya ng paraan. Kumbaga, gusto niyang baguhin, gusto niya may magbago sa sitwasyon ninyo. Hindi niya lang sinasabi sa'yo, hindi niya lang ino-open. Okay? Page of Cups, Knight of Wands, Knight of Pentacles, Three of Swords, the Lovers. Lovers. Wow. Page of Cups, may nakikita akong dito na parang actually may naipon kayo, no? Nagtatago kayo ng pera. Ipon, alahas, something. May gusto kayong gawin. Pero alam mo, may nagsiselos. Kung hindi to si third party, maring ikaw nagsiselos ka sa third party. May nagsiselos. Nagsiselos si third party sa'yo, pwede rin na ikaw ang nagsiselos kay third party. May nasisense ako dito, parang selos. Actually, minsan napapaiyak ka. Okay, dala ng selos. Pero alam nyo mga love ko, hindi nyo dapat iniisip yan. Hindi nyo dapat iniisip yan kasi alam nyo, hindi naman kayo talo eh. 'Di ba? Nag-sacrifice sa inyo eh. Nag-sacrifice. Kung umuwi man yung person ninyo sa inyo, wag nyo nang awayin. Meron kasi ibang lalaki, ayaw nilang pag-usapan kung anong ginawa nila. Ganun talaga. Sila nang may ginawa, tayo pang masama. May mga ganun po talagang katangahan. Yeah, katangahan kasi ang tawag ko doon eh. Kasi sila pa yung matapang. Sila pa yung gumawa ng katarantaduhan. Sila pa yung parang gusto nilang ipagmalaki. 'Di ba? Okay, so wow, ang daming pera, ang daming blessing sa iyo, love ko. Sa tingin ko victory to sa iyo kahit naloko, kahit nag-cheat sa yung person mo, kahit meron siyang third party, parang love ka ng person mo, oh. Yan, parang magkasama kayo ng person mo. Well, victory yan kasi alam mo, nakasama mo yung person na to, or kung third party ka, kasama mo yung si person na yun, ikaw ang nagwagi, syempre, 'di ba? Parang positive and happy. Love and money ang nakikita ko ngayon, claim this reading, 'di ba? Napakaganda. Yung mga may tindahan yan, inshallah, yarab, paulanin nyo po sila ng pera para namang makabawi sila, sa mga buwan na tulog ang business nila. Okay? Yarab, tulungan nyo po sila. Tanggalin nyo po yung worries nila sa puso nila. Paulanan nyo po kami ng kaperahan para makasuporta po sila sa pamilya nila. Last cards nyo is the Page of Wands and the Empress. Napakaganda. Ikaw po talaga ang victory. Ikaw po talaga yung parang nagwagi dito sa sitwasyon na to. Okay? Kung hindi nyo man kasama ang person ninyo, maaaring nakabuntis siya, maaaring may anak siya sa iba, tinanggap nyo. Yan. Mga energies na ganon ay talagang, ano ba tawag dito? Kayo talaga to, nag-connect talaga tayo. Okay, may nakikita akong letter H, M, E, Y, Z. May nakikita akong letter L, G, A, Z. Okay, J. Ano ba?
Nabanggit ko na ba yung L? Parang may L eh. Okay, so may tubig din ako nakikita. May nasisense ako na parang tumbler, baso, ano ba yan? Basta may tubig. May maingay ng fan. Or malamig dyan. May naka-jacket eh. May naka-jacket. Naka-black. Okay. May naka-shades. Okay. Maraming salamat sa inyo ha. Sa laging pakikinood dito sa akin. Anyway, ito po yung ating Facebook account. Yan lang po ang pwede nyong i-message. Wala na pong iba. Yan po, Mylee Tarot. 6.4 po yan. Ang followers natin. Okay, so wala na pong iba. Huwag po kayo mag-message saan-saan. Viber, number. Dahil hindi ko naman po kayo makokontak. WhatsApp, ano ba yun? Ano ba yun? Yung iba? Kalimutan ko na. Butim. May mga accounts ako dyan kung makikita ninyo pero hindi po ako lagi andyan. So, hindi ko kayo mapa-priority. Yung messenger nga, hindi ako agad-agad makareply kasi nga full talaga ako at loaded ako. So, but I'm trying my best na makapag-reply po sa inyo mga love ko. Okay, so okay, mga love ko, may bigla akong nakita. If ever meron nagyaya sa yung business, meron sa yung something na nagchat, tumawag, replyan nyo kaagad kasi yung tao na yan talagang may something or may lakad, may blessings. Okay, so galaw lang ng galaw, huwag kayong mahiya. Galaw ng galaw, okay? Gawa natin ng paraan yan lahat. Yan lang mas. Anyway, sige po. Hi ma'am, ako po ay okay, so hello ma'am, kamusta po kayo? Okay, ano, ma'am, lagi po ako nanonood sa inyo hanggang ngayon. Mulat sa pulpo na nag-umpisa ka, kasama niyo po ako lagi. At yes po, nakaranas din po ako ng blessings mo na tinulungan mo talaga ako, ma'am. Nung una po nasa Pilipinas ako, sabi mo sa akin, umalis ka, mag-abroad ka. Pero sa totoo lang, ma'am, nag-apply na po ako pero hindi po ako na-aprubahan kasi nga daw po may sakit ako. Pero ma'am, bigla po nagkahimala, ma'am. Nang bumili po ako ng bracelet mo, ako po ay na-aprubahan. Ako po ay na-aprubahan. Ako po ay na-aprubahan at bigla akong nagulat. Niyakap ko po yung bracelet ko at iyak ako ng iyak, ma'am. Amazing po talaga kayo, ma'am. Nung nag-apply ako, hindi ko kayo kilala. Ang daming pasikot-sikot, ang daming problema, ang daming chichiboreche na kailangan kong gawin. Hanggang sa nakilala kita, ma'am. Nagulat talaga ako, ma'am, nung sabi mong subukan ko mag-apply ulit kahit 3 fail na ako, ma'am. Pero sinubukan ko dahil request nyo nga, ma'am.
wala naman pong masamang mag-try ulit. Nagulat po ako, ma'am, natanggap po talaga ako. Sobra po talaga, ma'am. Malaking bagay na po yun, yung makatawid ako para sa pamilya ko. Nung nasa bansa na ako, ma'am, nung nasa ibang bansa na ako, ma'am, syempre nandun yung lungkot, nandun yung bagong pakikisamahan. Pero ma'am, ang bait-bait po ng napuntahan ko. Bait nila po sa akin. Siguro nga talaga, ginaid po talaga ako ni Bracelet. Maayos na po ang pananalapit, kaperahan. Nakakaipon na po ako, ma'am, dahil yun sa'yo. Samantala sa Pilipinas, ang tagal ko na pong nag-iipon. Wala naman akong anak na binubuhay. Pero sobra po talaga ang hirap ng buhay, ma'am. Dahil sa problema ko, ma'am, sa pamilya, ako po lahat. Kaya nga po, ma'am, nung napaalis niyo ako, ma'am, malaking blessing po yun para sa akin. Kasi nakatawid po ako para sa pamilya ko po yun. Blessings po nang nakilala ko kayo, ma'am. Hindi ko po kayo makakalimutan, ma'am. Gusto ko pong magdagdag, ma'am, at tulungan po ang pamilya ko. Kinukwento ko po kayo sa nanay tatay ko at sa mga kapatid ko na kapag nakaipon ako, lahat kayo ay bibilihan ko ng bracelet. Kasi subok ko na si Ma'am Miley. Ikaw po yung dahilan kung bakit nandito ako sa ibang bansa, ma'am. Alam ko pong mababago niyo po yung career at lahat. Maraming salamat, ma'am. Tunay ka nga talagang anghel, ma'am, at naniniwala po yun ako, ma'am. I love you, ma'am. Ingat po kayo. Hindi ko na po ito pahabain pa, but sana po mapagbigyan niyo po ako para sa mga kapatid ko, ma'am. Pinabala ko po kasi silang kunin para makatulong po sa akin, ma'am. Maraming salamat, ma'am. I love you, ma'am. Mahal na mahal ka namin. Ang ganda ng kwento ni mama, no? Breadwinner. Ang sakit ng salita na yan. Breadwinner ako sa pamilya ko. Multi mo iinumin ng pamilya mo. Nakasalalay sa'yo. Grabe. May nakikita ako dito. Multi mo pagkain. Alam mo yun, ang hirap kayang matulog nang malaman mo yung pamilya mo walang tubig, walang pagkain, puro utang sa tindahan, puro, di ba? Ang hirap ng ganun. Kaya bilib na bilib ako sa inyo. Bilib na bilib ako sa inyo. Taas kamay ako, especially sa mga housewife. Kahit wala kayong sahod, ginagampanan natin ang trabaho natin sa pamilya natin. 'Di ba? Mga nagtatrabaho diyan, home base, tapos may anak pa, may nagpapadede pa, nagtatrabaho pa. Danas ko naman po yan lahat. Minsan nga kahit may client ako, nagpapadede ako. And proud na proud ako sa inyo, mga love ko. Nagagawa nyo yan. Multitasking tayong mga nanay. Kaya huwag kayong sumuko. Kahit naman hindi nanay mga nanonood sa akin na walang anak, bilib na bilib ako sa inyo. Ang lakas ng loob ninyo para gawin yan. Para tumayo sa posisyon na bilang isang breadwinner, mga love ko. Sige po, Miley Taro po. Nandyan po yung account ko kung gusto nyo akong tawagan or ikausapin. Nandito lang naman ako, mga love ko. Okay, so titingnan natin kung mga OFW, hindi po talaga ako pwede mag-discount. Pero try na po natin. If ever dalawa o ano man, wala naman po problema. Pwede naman natin pag-usapan yan. Kung wala talaga kayo, mag-uusap tayo. Okay? Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you.